Mga amigo, yan mga amigo, kain tayo. Hindi tayo ngayon sa trabaho. At maaga kasi tayo napasok kaya ayan, kain tayo. Pansit at saka chili powder. Ayan, tipid-tipid kasi wala naman tayong masyadong kita. Wala tayong malaking sahod. Ayan, pansit at saka kanin, hapunan. Ayan mga amigo, kain tayo. Mamaya tulog na at bukas ng umaga maaga tayo babiyahe. Pwede na yan kasi mahalaga malagyan ng laman yung tiyan natin. Kain tayo mga kain. Ayan, parang dili yung ating dili yung ating kanyata, yung ating camera. Wala pa yung ating mga kasama, hindi ko alam kung papasok sila eh. Dapat holiday na itong pangalawang araw ng taon . Hindi dineclare kaya ito kain tayo mga amin to. Kaya talaga buhay. Testes lang. Konti lang kainin natin sa gabi. Para iwas bangungot. Nag-iisa pa naman tayo dito sa tulugan natin ngayon. Hindi ko alam kung papasok yung mga kasama natin bukas. Kasi malalayo din ang pinanggalingan nila. Kaya kung papasok siguro yun dito na yun. Pero baka sa atres pa sila papasok. Ayan. Mabos na mga amigo. Kaunti lang. Okay na to. Ang gabi na yun . Wow, sarap. Ngayon talagang ulam na nagtitipid. Yung natira natin sa bahay yung kagabi, mga oragon. At sayang naman kung masisira lang, ay binaon na natin. Yun din ang pagkain namin kagabi. Pagsalubong sa bagong taon. Wala talagang ganyan ang buhay. Kaunting tipid-tipid at tsaga-tsaga lamang. Matapos sa pagkatapos kumain ng kanin, inom ng tsa. Ayan, titimpla muna tayo ng tsa mga amigo. Inom tayo ng kaunting tubig. Solve. Ayos mga amigo. Maraming salamat at nandyan pa rin kayo at sana patapusin nyo yung ating panoorin nyo yung ating mga video mga amigo at Happy New Year sana sa taong 2024 ay maginhawa na yung ating buhay mga amigo. Makapagbaon man lang ng litsong manok. Talagang ganyan buhay. Bye-bye. Ingat po kayo. I love you all at Happy New Year sa inyo lahat.